paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Magandang umaga po sa bawat isa. Ito po ang inyong abang lingkod, Pastor Jan Magluya ng Calapan City, Oriental, Mindoro. Sa pagkakataon po ito, tayo po ay nasa tinig ng pag-asa, ang ating morning devotion na ginaganap tuwing Monday, Wednesday, Friday, ganap po na alas 9 ng umaga. Kaya ang bawat isa po ay aming inaanyayahan na manood, makinig para sama-sama po tayong mapagpala ng ating Panginoong Yesus. So, nais ko lamang pong batiin ang ating mga missionaries, ang ating mga pastors, workers, leaders mula Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ng ating bansa, sa ating bansang Pilipinas. Good morning po sa bawat isa at sa ating pinakamamahal na Bishop Leo Bidanya at ang kanyang may bahay, Reverend Stella Bidanya. Magandang umaga po sa inyong lahat. At tunay nga na ang kahilingan namin sa Panginoon ang patuloy na pag-iingat at paggabay sa inyo. So sa umaga pong ito, bago po tayo mag-umpisa sa ating mensahe na mula sa ating Panginoon, ay nais ko lamang pong humingi ng gabay mula sa ating Diyos na buhay para sa ating pag-aaralan sa umagang ito. Tayo po'y manalangin. Ama, marami pong salamat sa oras na ito, sa pagkakataong ito, na muli kami po ay naririto sa masama, O Lord, para mag-aral ng iyong salita. Kaya dalangin namin na kami po ay patuloy niyong ingatan, gabayan at proteksyonan sa pagkakataong ito. Salamat po, Ama, at naririyan po kayo lagi na nagdidepende sa amin, dumidepende kami sa inyo, sa inyong kapangyarihan, sa inyong kakayanan, O Lord. At patawarin mo kami sa aming mga nagawang kasalanan, simula pa noon hanggang sa ngayon, O Lord. Salamat po, Ama, sa oras na ito. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, magandang umaga po sa bawat isa muli. At sa sitwasyon po natin, medyo papagubago ang tema ng panahon.
Kaya marami po talaga ang sinisipon, marami po ang inuubo, nagkakaroon ng lagnat, at iba-iba pang sakit at karamdaman. Kaya lagi po tayo mag-ingat, stay safe lang dapat po tayo lagi, at lagi tayong manalangin sa ating Panginoon, sapagkat siya lamang ang tunay na makapangyarihan sa lahat, na kaya niyang gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng tao. Kaya sa umaga pong ito ay mag-aaral po tayo. Ang title po ng aking mensahe sa umagang ito na mula sa ating Panginoon is How to have a deep intimacy with God and prayer. How to have a deep intimacy with God and prayer. Paano ba tayo magkaroon ng closeness, ng kalapitan sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ating panalangin? Actually, ang ating Panginoong Hesus ay dahil talaga nandun yung kanyang closeness sa ating Diyos na buhay na nasa langit. Through prayer, lalo siyang, sabi nga ay nandun yung tunay na pagkalinga ng amang Diyos na sa langit. Actually, ang ating Panginoong Hesus ay bumaba sa langit, sabi nga ay namuhay ng normal. Ang purpose ay para tayo ay, sabi nga ay iligtas, ihayag ang salita o mabuting salita ng ating buhay na Diyos. So sa ating teksto sa umagang ito, mga magulang at kapatid, sabi nga sa Mark chapter 1 verse 35, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up and left the house and went off to a solitary place, and he prayed. Nanalangin po siya. So makikita natin kung paano magkaroon ng tunay na communication ang ating Panginoong Hesus sa ating Amang nasa langit through prayer. Sa umaga pong ito kasi ay itatakal po natin, may apat na bagay lang po ako na nais na may-share sa inyo kung paano tayo magkaroon ng sabi nga napakalalim na intimacy, na closeness sa ating Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Una po rito, kailangan ay magkaroon tayo ng oras, tamang oras. You need a certain time for prayer or in our prayer. Napakahalaga po yan. Sapagkat doon niya sa una kong binasa na verse sa Mark chapter 1 verse 35, ang sabi roon, early in the morning while it was still dark. Maagang maaga, madilim pa, si Jesus ay tumayo, umalis, at naghanap ng lugar na tahimik para manalangin. So, isa yun sa commitment ng ating Panginoong Hesus. Para lalo pa siyang, sabi nga, dahil sa nagkatawang, sabi nga dito, ay namuhay siya ng normal sa mundong ito, ay talagang kailangan niya na laging magpipray sa ating Amang nasa langit. Anong purpose? Bakit nanalangin? Itong parati, itong si Jesus, ang ating Amang Diyos, sa ating Amang Diyos, para sa kaligtasan ng nakakarami. At ang isang panalangin pa ng ating Panginoong Hesus, ito ay maaari na mapulpil niya, nais niya talagang mapulpil ang kanyang task, yung ibinigay na mandato ng Amang Diyos na nasa langit. At ang panalangin pa niya ay sabi nga ay nandoon yung pag-ingat at paggabay ng Diyos Amang nasa langit habang siya ay naglilingkod sa mundong ito. Naglilingkod siya upang ipahayag ang kabutihan ng Amang nasa langit. Kasi sabi nga kung dahil si Jesus ay Diyos, kung talagang ginamit niya yung kanyang kapangyarihan, yung 3 years niya na public ministry niya dito sa mundong ito, ay hindi aabutin yun. Maaaring 6 months o 1 year, tapos na. Pero sinunod niya yung mandato ng ating Panginoon. Kaya ganun na lamang ang kanyang sidhi ng pananalangin sa ating sa ating Amang nasa langit. Kaya dahil doon, nagkakaroon siya ng tinatawag na sabi nga, strength, kalakasan, lalo encouragement sa kanyang sarili. So
Si Jesus ay sabi nga ay kailangan niya ng certain time para makipag-usap sa ating Panginoon. So sa ating buhay, bilang Kristiyano, kailangan din mayroon tayong plano. Kailangan mayroon din tayong certain time sa pananalangin sa ating Panginoon. Hindi po pwede na manalangin tayo ng Monday at tayo uli ay mananalangin ng Wednesday, wala tayong panalangin ng Tuesday. So wala yung certain time na sinasabi. Kaya nga sabi doon sa, 'di ba? Sabi nga sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray continually. Pray without ceasing. Manalangin tayo nang walang patid, tuloy-tuloy. Makikita natin yung mga karakter na nasa Bible, maging sa buhay ni David, maging sa buhay ni Daniel, 'di ba? Si Daniel, sabi nga, nakaranas siya ng pressure, nakaranas siya ng matinding pag-aalipusta sa kanya. Yung kanyang pananalangin ay yun ang naging daan para siya ay, sabi nga, ay makulong. Pero sabi nga, hindi ninda ni Daniel yun. Dahil alam niya ang makapangyarihan ng Diyos. Dahil doon siya humuhugot sa kanyang panalangin. Dahil alam niya ang diringgin ng Diyos. Sabi nga, si Daniel ay nananalangin ng 3 beses isang araw. Pero dahil nakita ng Diyos ang faithfulness nitong Daniel na ito sa pananalangin, pinagpala siya ng ating Panginoon. Iniligtas siya sa kamatayan at pinagpala siya. Naging tanyag itong si Daniel. So, sabi nga doon sa Ephesians chapter 6 verse 12, kailangan po talaga natin actually kailangan natin talaga ang prayer. Sa ating bilang Kristiyano, kailangan natin yung gabay ng ating Panginoon. Hihingi tayo ng guidance sa Kanya, ng protection sa Kanya. Dahil ang kaaway, sabi nga, ang kinakaharap nating kaaway, hindi naman flesh hindi naman blood, kundi yung rulers, kundi yung nasa dark, nasa kadiliman. Sapagkat ang sabi nga sa Ephesians chapter 6 verse 12, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Kaya tayo sa pananalangin ay magiging matatag. Kaya sabi nga si Jesus, di ba? 40 days siya nag-ayuno, nanalangin siya, wala siyang ginawa. He went to wilderness just to pray and fast. Pero nung dumating yung mga pagsubok sa kanyang buhay, nung dumating yung temptation na ginawa ng kaaway, hindi siya natinag. Bagkus yung kaaway pa yung lumayo. Dahil sabi nga, matatag yung kanyang spirit. Spiritually filled siya ng ating amang Diyos na nasa langit. Maging si David, sabi nga si David, 7 beses siya nagpapasalamat sa ating Panginoon sa bawat araw, sa kabutihan, sa guidance na binibigay ng ating amang nasa langit, ng ating Panginoon. At ang sabi pa nga rin si David, sabi nga, ang sabi nga ron tuwing umaga, sabi nga niya, kinaumagahan, O Lord, O Diyos, sabi nga niya, dinggin ang aking tinig. At sa pagsikat ng araw, tugon mo'y hinihintay. At matatagpuan natin yan sa Psalm chapter 5, verse 3. So, ibig sabihin, maging si David, nananalangin, hindi pa sumisikat ang araw. At sa pagsikat ng araw, inaasahan na niya, natutugunin ng Diyos ang kanyang hinaing, ang kanyang petition, ang kanyang prayer, ang kanyang request. Kaya sabi nga may perfect time talaga dapat sa pananalangin. Bakit masarap manalangin sa umagang umaga na hindi pa sumisikat ang araw? Para maiwasan ang distraction. Para talaga makakapag-concentrate tayo sa ating pananalangin. That's why we need a certain time in our prayer or for our prayer. Napakahalaga po niyan, mga kapatid. Sabi nga, you meet first God before meet the deeds of the enemy, yung mga gawa ng kaaway. Meet muna natin ang ating Panginoon. Fellowship with God before we fellowship with other peoples, with other people. Mag-fellowship muna tayo sa Panginoon. Talk to God first
before we talk to others. So unahin muna natin ang ating Panginoon. Para sa ganon, sabi nga sa paglabas natin ng ating tahanan, talagang matatag tayo. Anumang temptation, anumang pagsubok, ma-overcome natin because of prayer. May certain time na inilaan tayo sa ating pananalangin. At ang number 2 po rito, ang sabi nga, you need an appropriate place. Kailangan natin ng maayos o lugar, yung tahimik na lugar, para sa ganun ay sabi nga ay makapag-concentrate tayo sa ating pananalangin. Kanina, sabi nga, you need a certain time. Ngayon naman, you need an appropriate place naman. Para ibig sabihin, yung ating pananalangin ay talagang makapag-focus, makapag-concentrate tayo. Sabi nga ay doon sa Mark chapter 1 verse 35, Jesus went to a secluded area or place. Pumunta siya doon sa malayong lugar, sa tahimik na lugar para manalangin. Maaring si Jesus sabi nga ay naglakad pa ng malayo para lang humanap ng lugar na kanyang kung saan siya magpipray. At sa Luke chapter 5 verse 16 sabi nga, Jesus himself would often slip away to wilderness and pray. Si Jesus sabi nga ay lagi siyang sabi nga ay umaalis sa grupo, sa maraming tao, maging sa kanyang disipulo. Umaalis siya, nag-iisa siya, nais niya mag-isa. At pumunta siya sa malayong lugar para siya ay manalangin ng tahimik. Pumupunta siya sa tahimik na lugar para doon siya manalangin. At kadalasan nga, sabi nga, Jesus went on the mountain just to pray and spend time whole night. Buong gabi, ina-spend ng ating Panginoon ang kanyang oras sa pananalangin lamang. Kasi sa araw talagang nandun na naman eh. Sabi nga si Jesus ay talagang nanalangin para isang paraan ng kanyang pananalangin o isang way ang kanyang pananalangin ay yung sabi nga bigyan siya ng kalakasan, ng encouragement para sabi nga yung buong araw na yan ay magiging matatag siya. Magampanan niya yung mandato na yan ibinigay sa kanya ng ating Amang Diyos na nasa langit. Kaya napakahalaga po talaga na mayroon tayong lugar na dapat tayo kung saan tayo manalangin. Hindi naman po sinasabi na sabi nga pwede ka namang manalangin kahit saang lugar. Pero pagka talagang gusto mo makipag-commune sa ating Panginoon, gusto mo talagang sabi nga ay tahimik, maging maayos, hanap ka ng isang lugar para doon ka manalangin. Diba ang sabi nga sa Mateo chapter 6 verse 6, kung ikaw ay mananalangin, pumunta ka sa iyong silid, ipinid mo ang pinto at manalangin ka sa Diyos na hindi mo nakikita. At ang Diyos na nakakakita ng iyong mga ginagawa o sekreto mong gawa ay siyang magbibigay sa iyo ng reward. Bibigyan ka ng reward. Kasi napakalaga yun eh. Diba? Ganun po ang ginagawa ni Daniel. Umaakyat siya sa kanyang silid, pinipili niya yung pinto at nananalangin siya 3 times a day. At ang Diyos naman ay talagang dininig ang kanyang panalangin. At ang sabi pa nga po rito sa number 3 natin, ang sabi po rito, you need a plan or procedure. Kanina sabi natin you need a certain time, you need an appropriate place. Ngayon you need a plan or procedure in your prayer. Marami kasi pag minsan nagpe-pray na lang, direct to the point na lang. Manalangin, dahil nalantok nakahiga, Lord, marami pong salamat. Kinabukasan pagising, Amen. So ang haba ng panalangin, kinabukasan na nag-Amen. So dapat may procedure po tayo, may plano po tayo. Sa aming pong Downwatch, sa totoo lang, sa aming pananalangin, sa aming Downwatch, ay talagang may mga assign, may prayer list po talaga na kami sinusunod sa aming panalangin. Para ang lahat po ng mga pastor na nagjo-join ay may kanya-kanyang assignment para kung sino ipagpipray.
At pag sinabi ng aming bishop na o sige, prayer and thanksgiving lang muna tayo, yung pasasalamat lang muna tayo sa ating Panginoong Diyos sa lahat ng gagawin. So yun lang po ang gagawin muna namin. So kaya nga, mayroon tayong plan, mayroon tayong procedure. Of course, sa ating pananalangin, sabi nga, so when you meet with God, first thing, what are you going to do in the time alone with Him? Anong dapat natin gawin? Siyempre, lahat ipapurihan natin ang ating Panginoon sa ating panalangin. Sabi nga, it begins by praising God. Pipupurihin natin ang Panginoon. Lord, napakabuti mo sa aking buhay. Ikaw ang Diyos ng mga Diyos. Ikaw ang manggagamot sa lahat ng manggagamot, oh Lord. So, ipupurihin natin siya sa kanyang mga kagandahang ginawa sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating sarili, sa ating trabaho, sa ating mga negosyo. Sabi nga ay ang Diyos ay sa lahat ng oras, sabi nga ay pasalamatan siya. After that, siyempre, dahil tayo ay sabi nga human being is subject to commit mistake. Nagkakasala tayo mga tao. And we have obliged to ask forgiveness from our Almighty God sa ating mga nagawang kasalanan sa araw-araw. Yung ating, minsan nakakapag-isip tayo ng negatibo. Pag minsan ay hindi maayos yung ating pananaw, yes, dapat ingin natin ang kapatawaran. Confess natin ang ating mga kasalanan. That is a plan or procedure on how to pray to our Almighty God. Then, of course, after that, give thanks, magpasalamat tayo sa lahat ng bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay. Pag minsan kasi nakaka-encounter tayo ng mga bagay na sa tingin natin ay nakakasakit ng ating damdamin. But still, pasalamat pa rin tayo dahil maaring yung mga problem, trials, and persecution na dumarating sa ating buhay ay maaring yun ang daan para mabigyan natin ng higit na magandang solusyon yung problema pang dumating sa atin. Doon tayo nakakakuha ng tatag ng ating pananampalataya. Yung ating pananatiling pagtayo bilang isang tunay na Kristiyano na hindi tayo natitinag. Yung pagpapasalamat natin sa Panginoon ay napakahalaga yun sa lahat ng bagay. And of course, ipanalangin natin din. Sama rin natin, ipanalangin natin yung mga additional prayers natin. Kung ano yung nais natin nais nating gawin ng Diyos sa ating buhay. So, yun po ay may mga procedure tayo, may mga plano tayo sa ating pananalangin para lalo pong madinig ng Diyos o marinig ng ating Panginoon ang ating panalangin, ang ating petition, ang ating prayer sa Kanya. Sapagkat ang sabi nga sa Psalm 20, verse 4, may He give you the desires of your heart and make all your plans succeed. So, napakahalaga po yun. Kung ano yung ating dinidesire, ibibigay ng Panginoon yan. At lahat ng ating plano sa ating buhay ay magiging successful through our prayer. Sabi nga sa Ecclesiastes 3, chapter 1, there is a time for everything and a season for every activity under heaven. So, sa bawat oras, mayroong pagkakataon sa bawat sabi nga ay pagkakataon ay mayroong mga bagay na tayo dapat gawin para lalo tayong sabi nga ay makasunod sa kalooban ng ating Panginoon. Yung ating sabi nga ang ating panalangin. Sapagkat sabi nga ang ating pamamaraan ay hindi kapamaraanan ng ating Diyos. Ang sabi rito sa Isaiah 55 verse 8, ang sabi rito, for my thoughts are not your thoughts, either my ways are not your ways, declares the Lord. Kapag nakita ng Lord yung plano natin, yung procedure natin sa ating pananalangin, narinig ng Lord yan, 100% sasagutin tayo ng ating Panginoon sa ating panalangin. At ang number 4 po rito, ang sabi rito, you need to be persistent. Kailangan po tayo ay magtuloy-tuloy sa atin. Manatili po tayo. Consistent po tayo sa ating prayer.
Sabi nga sa Colossians chapter 4 verse 2, persistent in prayer and keep alert as you pray, giving thanks to God. Maging matyaga tayo. Maging matyaga tayo sa ating pananalangin. Laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. So, laging handa po tayo. Laging prepared po tayo. Lagi tayong consistent. At ang sabi pa po nga rito, sabi nga, ang lahat ng ito'y gawin ninyo na may panalangin at pagsamo, manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon. Manalangin po tayo sa lahat ng pagkakataon. Dapat po consistent tayo sa panalangin natin. Sabi ko nga kanina, hindi po pwede po, hindi accepted sa Panginoon na mananalangin tayo ng Monday at ang kasunod na nito ay Wednesday. At ang sabi ko rin po kanina, ang sabi sa Biblia, sa 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Pray continually. Manalangin po tayo ng panitid. Walang patid, tuloy-tuloy po yung ating panalangin. At sabi nga po ni David sa Psalms chapter 40 verse 1, sabi roon, sa Diyos na si Yahweh, matyagang naghihintay ang aking panaghoy, kanyang pinakinggan. So, maging si David, sabi nga, matyaga siya naghihintay. Nasagutin ng Panginoon ang kanyang petition, ang kanyang panalangin. So, sa atin po, napakahalaga po yun, mga kapatid ko sa pananampalataya. Kaya, kung gusto natin magkaroon ng, sabi nga, deep intimacy with God in prayer, 4 na bagay po ang nais ng ating Panginoon. Kailangan magkaroon tayo ng, sabi nga, you need a certain time para sa Kanya. Kailangan magkaroon tayo ng, sabi nga ay ng lugar para sa pananalangin sa Kanya. You need an appropriate place. At kailangan din natin na mayroon tayong, sabi nga, ay plano o procedure kung paano tayo manalangin sa ating Panginoon. At ang higit din isa sa rito ay maging persistent tayo. Maging, sabi nga, ay manalangin tayo ng tuloy-tuloy. Pray without ceasing. So, yun po ang napakalaga. In my conclusion, nais ko muli kayong ibalik doon sa aking teksto sa Mark chapter 1 verse 35. Na ang sabi doon, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, went up to a solitary place, and he prayed. Siya ay nanalangin. So kung si Jesus nga, sabi nga ay nagpakahirap, sabi nga ay nagsakripisyo para lamang tugunin ang kanyang panalangin, hindi naman para sa kanyang sarili, kundi para sa kaligtasan ng tao. Why not na hindi natin may apply sa ating buhay? Na manalangin tayo, na may tiyak na oras tayo, na may tamang lugar tayo, na may tamang proseso tayo, may tamang plano tayo, may tamang procedure tayo. At ang panalangin natin ay dapat, sabi nga ay nandun yung consistency. Yung sabi nga ay walang patid ang ating panalangin. Sabi nga kahit saan pwede tayong manalangin. Pero ang napakahalaga, bigyan din natin ng privacy ang ating panalangin sa ating Panginoon para lalong mas effective ang ating pananalangin. So muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay manalangin. Ama, marami pong salamat sa oras na ito at sa aming narinig, O Lord, na mensahe. Tunay nga ito ay may apply namin sa aming pang-araw-araw na buhay. Na magkaroon kami, Lord, ng tunay na oras, panahon ng aming pananalangin. Mayroong tiyak na lugar kung saan kami mananalangin, O Diyos. At magkaroon kami ng plano o procedure para sa aming pananalangin. At higit sa lahat, O Lord, maging persistent kami ng pananalangin sa iyo, God. Para sa ganoon, magkaroon kami ng deep intimacy, O Lord, sa iyo, Ama. At patuloy na maranasan namin ang iyong pag-ibig at pagmamahal sa amin. Lord, sa pagkakataong ito, dinadalangin ko po ang aking mga magulit kapatid na nanonood o nakikinig, O Lord, ng aming morning devotion na ito. Na patuloy niyo po silang
ingatan, gabayan, ilayo sa sakit, disgrasya at aksidente. Hindi ko alam ang kanilang desire, ang naisin. Hindi ko alam ang kanilang request, ang kanilang prayer sa pagkakataong ito. At alam ko, Lord, na ikaw lamang ang nakakapatid. At alam ko, Lord, ang naisin ng bawat isa, ang laman ng kanilang puso, ugad. Kaya dalangin ko, ugad, bigyan mo po ng katugunan ang kanilang panalangin sa oras na ito. Ingatan mo po sila sa bawat araw ng kanilang buhay. Salamat po, O Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, muli, magandang umaga po sa bawat isa, mga kapatid ko sa pananampalataya, at iniimbitahan ko po kayo uli sa darating na morning devotion po natin. Ito ay Monday, Wednesday, and Friday po sa ganap na ika-9 na umaga. So muli, good morning and God bless us all. Walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko.